Usa ka mayng gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo nga mga nasab kog katahuran nining mga orasaha. Og mangayo kog pasaylo. Maluoy ka. Hingi sana akong tawa dahil sa boses kong parang naipit sa likis kawayan. Magandang gabi sa inyo mga angkol ug mga auntie. Sana laging mabuti ang iyong lagay na sa akin ay gibuti-buti. Hindi ko naman sinadya dahil siguro kulang sa tulog. Or yung tulog ko siguro installment na parang loan ng bangko. Mga angkol ug mga auntie, nabanggit natin kanina sa unang oras natin sa ating programa ang tungkol sa kahalagahan ng pamumuhay na mamumuhay tayo ng payak. Ang pag-importante og pagkaanindot manginabuhi og simple mga angkol ug mga auntie. Hindi naman ibig sabihin na kapag mamuhay ng simple at payak, way ligo-ligo, way hugas-hugas. Huwag ganon. Manimahot ang pangsot. Eh kung manimahot ang pangsot, lalapit ka sa akin, lusion ako imong kigol. Alam natin yan mga angkol o mga auntie na ang pagiging simple ay hindi tungkol sa kakulangan, kundi sa kasaganaan ng kapayapaan. Kung simple ang pagpanginabuhi, ang kalinaw mangibabaw. Madalas o minsan kasi, alam na natin yan mga angkol o mga auntie, no? Sa iyong pamumuhay dyan or dito sa Metro Manila, kaya hindi tayo namumuhay ng payak siguro. Kasi ang nangibabaw ay ang pagkahambugiro nimo. Muusbaw ang pagkabulala sa kagwang pag makakita o makita ang kanyang kapitbahay. Alam mo mga angkol o mga auntie, ang pagpakumbaba at pagiging simple ang siyang nagbibigay daan sa natin sa tunay na kasiyahan. Ito nangyayari minsan, no? Ayan, ito, nakaka-relate siguro yung iba dyan sa tinitira nila. Minsan, pag may makita tayong delivery, no? Bagong i-deliver sa kapitbahay. Adunay i-deliver na bagong appliance. Halimbawa, bagong frigidaire. Ay, ang tonto po, di po't balkansi ang tonto. Nagpa-deliver po og frigidaire bisag wide diot. Kalami kayong lusion ng kigol. Kung baga, di palkansi ang tonto. Ay nako, bakit kaya gano'n, no? Sa payak na pamumuhay, kol, natutunan natin ang magiging kontento sa kung ano ang meron tayo. Alam mo mga angkol, mga ante, mas maganda pa rin ang buhay natin noon kung ano nangyari noon kaysa ngayon. Kasi noon, natututo tayong magiging kontento. O, diba? Clarix kaya, no? Kinigapon si Totoy Bato, ang inyong programa pa rin hanggang alas 12 ng madaling araw. At ako po'y naghihingi po ng paumanin. Sorry na lang kung ayaw mo ang boses kong naipit sa likis kawayan. Siguro sa darating na mga siguro mga 2 nights from now, siguro magiging okay na ako. Siguro nangyari dito dahil nga sunod-sunod yung kulang sa tulog. At isa siguro sa mga dahilan, no, yung naninibago ang ating oras. Pero di bale, no? Okay naman, no? Ayan, tuloy-tuloy pa ating sonata, ating mga music, mga love songs. Kinigapon si Totoy Bato.
Dini lang sa 90.7 Love Radio. May gabi.